Hey mga broski, like super legit and all, this is your Uragong broski, Konyo Bicolano. Kahit ako nabubulol na and all, because sino ba namang hindi mabubulol yung mga kasama? We have our Kalingap boys. Yan. Nandito pa rin si Rob, syempre. Pero ito, may mga issue kasi. True or false? Sabi nila, ang K-boys daw ay Dracula. So, halika dito. Ako po si Kalingap David. Hey! Si Kalingap David ang nagsasabi na false. Hindi lahat Dracula because one of them is so sadit and all. Sadit pero Tian. ano yung sayaw mo ulit dito? Oh, let's go! So, hindi pala pinaka-OA. Sino naman ang pinaka-matakaw? So, kayong dalawa. Wala kang invitation. Ano yung favorite food mo? Bangus. Wow! Bangus. Ikaw, Joms, favorite food lahat. Lahat. Sabi nito halata naman. So ikaw, broski, kung magiging panira ka or ulam, what will it be and why? Package A. Ano yung package A? May sinigang, may adobo, may 3 plates ng kanin. Kompleto na din eh. Uy, ito pa! Pogi! Pinakamatakaw! So, bakit ikaw yung tinuturo nilang pinakamatakaw? Kasi lahat ng pagkain ay paborito ko eh. Talaga, anong paborito mong pagkain? Noon, lechon. Text sa akin ngayon, Alvin yung pangalan, sabi niya, try me. Talaga, may nakaraan kay ni Alvin? Sa wakas, magkakaroon ako ng separate vlog sa inyo ni Alvin. Okay, di ba? Pero ito naman, sino ang pinakamakulit sa K-Boy? Ang galing mo, bro. Favorite kita, para kang labubu. Pero ito, sino ang susunod na ikakasal sa K-Boy? Oh, pero kailan ba balak yung Jones? After 3 years pa yata. Grabe yun. Habang sinasagot niya yung ganot niya, butil-butil. Oh. Ganotan kaya ako. Kinaganot ka na. Oo nga, medyo maansod na eh. Ikaw bro, kailan ka na ikakasal? Mag-ready na yung isa. Mag-ready na. Mag-ready na. Mag-ready na. May bahay na. Diba? Okay. Basta ninong kami dyan ha. Hindi joke lang na, hindi ka maansod, mahamot ka. Okay, next. Binawi mo, di ko Oh, ito pa. Sa K-Boy, sino yung pinaka-maribok? Pinaka-maingay? Tama, si Dr. Love ang isa sa mga scouters. Yes! Kalinga. So nice! Ay, pero Raba, kapag ito in arthritis, hindi ko sagot. Hindi ko sagot to. Pero it was really fun kasi madalas nakikita ko lang kayo sa mga vlogs ng bawat isa sa inyo, ni Rab particularly. Kailan nangyari to? Ngayon lang siya na nakikita natin yung other side ninyo. Diba? Pero ano yung pinaka hindi ninyo makakalim or pinaka huling beses na umiyak kayo because of K-Boys? Pero kung ano, pagdating sa pamilya, pagdating sa mga tinutulungan, naiyak talaga ako dyan. Naiiyak ka. Saka pag nagba-Bible study kami, naikla kami lahat. Oh, I love that. I was able to hear that. Tama ba? Nagba-Bible study. Yes. Wow. So this is the other side of K-Boys din talaga. So Every very week. much active din kayo sa Bible study. Shoutout kay Pastor Ian.
Ano yung i-expect ng mga broski ko sa K-Boys in the future? Family feud! See you in Manila! Yan, diba? Pag kayo ba nanalo sa Family Feud, may balato ba ako dyan? Normal! Sabi niya sa akin, kung may balato ba ako, sabi niya, sure. Sure. Sino sa K-Boys ang pinaka-pogi? Richard Gomez. Sino kamukha mo sila? Para magkapatid lang kami ni Rab eh. Gusto ko yung confidence mo. Sino pa mukha mo? Sino artista? Richard Gomez. Oh? Israel. Ah, Parang matanda naman yung dikit. Matanda masyado. guwapo ako eh. Ido Manzano or Lucky Manzano. Jerry Climan! Ano lang ako, Daniel Matubang. Sinong kamukha mong artista? Yun! John Ponce! Ay, John Ponce daw po. Kasi ka pa nagla-live, puro babae sinasabing kamukha ko. Oo nga, parang ang si Ivana Alawi. Si Ivana Alawi. Rivera. Julie Vega, Christina Gonzalez daw. Pero sabi Jake Vargas. Sayaw ka na. Sino kamukha mo? Rico yan, wala na yun sa mundo. Inchong di. Kuya Bal na lang. Maraming salamat mga broski. It's a fun collaboration with our K-Boys. Thank you everyone!